So, hey buddies! So ngayon mag-unbox tayo ng package galing po sa abroad. Ito po yung package ng nanay ko. So kami po ay, yun na nga, mag-unboxing po. So ngayon guys, magsisimula na po tayo magbukas. So ito pala yung box. Ito pala yung box na i-unbox namin. Sobrang licky po. So ngayon guys, may gunting ako. Ito ang gagamitin natin para gumunting. Ito pala yung gagamitin namin para mabuksan yung box na ito. Yan mo na. So, kasama ko nga pala kasama ko nga pala mag-unboxing yung kapatid ko pati yung pinsan ko. So, tatawagin ko na sila. So guys, ang bagal po nila. Bagal po nila. 1, 2, 3, go! So, lina kayo. Ahmed! Guys, Nandito po si Reda. First time na tayo, kami lang po dalawa. Hindi po sasali si Nur Hamid. Nabubuksan na namin. I'm so excited. Yun nga. So, galing ito sa Makati Express, guys. Kung gusto niyo magpadala, guys, punta sa Makati Express po kayo, guys. Sobrang bilis po ng kanilang serbisyo. Hindi pala mabilis. 1 week bago makarating. Doon. So, pasensya na, guys, na nahulog po yung phone namin. Second Reda. wait lang. Na-arrange ko So, lang. bago nyo pala buksan is, kailangan nyo alisin yung scotch tape. Yung tape na nakabalot sa box nyo. Na namin! So guys, excited na po kayo guys. Kung excited kayo, comment down below. May makita kayong nag-aon dito. So, kung may marinig kayong nagsasalita, Huwag kayo seryoso. kamukha ni Pokwang yan. Ayan. So, Guys, excited po siya ng pinggan. sasali pala mag-unboxing yung nanay ko. Ay, oh my Yeah. God! Siya kanina. Ano to? So, wow, guys! Si Dora! Bakit may Dora na tissue? Para sa'yo to siguro. Dora. Na! Yaw. Meet my nanay! Yun na siya. Yun na kanina. Na-meet my nanay. Tara na mga Oh, dads! nandito na sila. So, ayan, kapatid ko po. Ayan. So, mag-unbox na po kami. Oh, natin. Yan, ang dami guys. So, it's so nice. Ang ganda po. Ang ganda po ng relo. So, guys, ipapakita ko lang sa inyo yung mga nabuksan namin. Wow, kaganda guys. Ay, bismillah. Guys, so, natatakot po yung nanay ni Adi na ako. Hey, hi to my vlog, ate. Ate! Anak niya ate. So, sa lahat ng mga babae na naghanap ng jowa, nandito po yung kapatid ko. Marami na ako. Gwapo-gwapo niya. So, ayan. Uy! Ano? Ano yan? Pencil. Pencil, guys. Pencil, mga dude, mga godje. Wow! So, we have a macaroni. So, dalawang bags from Louis. Sobrang pawis na po ako dahil po ang init po ng panahon. Ganito? Yung
Kaka ko. Ano sa nakagitsan? So, ayan. Tapos na kami mag-unboxing. So, guys, maraming salamat. Don't forget to like and subscribe. Keep smile and God bless you. Bye!